Wala ng buhay nang natagpuan ang katawan ng 17 anyos na binata na kinilala sa alias na Bert, residente ng Zone 7 Barangay Dugkal, Camaligan, Camarines Sur, matapos na pulikatin habang naliligo sa Bicol River sa nasabing barangay noong Biyernes, Mayo 2. Ayon sa Camaligan Municipal Police Station, nagkayayaan ang magkakaibigan na maligo sa ilog nang bigla na lang pinulikat ang biktima na nagresulta sa kanyang pagkalunod. Agad naman na nagpaabot ng sumbong ang mga kaibigan sa otoridad, ngunit sa kasamaang palad, mabilis na tinangay ng agos ang biktima. Ano po ito pong tao na ito na liligo po sa river na kung saan bigla na lang po sabi nga kaya na nakita man ng mga friend nalunod. So ginawa naman po ang lahat ng paraan ng Philippine Coast Guard, ng Kadresmo. So bali po talaga pong maano po yung tubig natin. Kaya po na-discover po ito na nakuha nung May 3 na. Agad na nagsagawa ng search and retrieval operation ng otoridad, ngunit nabigo silang mahanap si Bert sa mismong araw. Kinabukasan, itinuloy ang operasyon at natagpuan ang katawan ni Bert sa Barangay Suha, Camaligan, Camarines Sur, alauna ng hapon noong Sabado. Wala namang nakitang foul play sa insidente. Kasalukuyang nakaburol na ang bangkay ng biktima sa kanilang tahanan. Muli namang nagpaalala ang otoridad sa publiko, lalo na ngayong tag-init at marami ang nagbabakasyon, na unang isaalang-alang ang kaligtasan upang maiwasan ang anumang peligro ngayong summer vacation. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.